Problemang problemang legal, karapatan sa batas. Dito na, sa kakampi mo ang batas. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng hapon, oras at araw sa Pilipinas. Ang bahaging ito ay handog sa inyo ng Perfect Endings. Naghahanap pa ba kayo ng tunay at totoong strawberry cake? Subukan po ninyo ang Perfect Endings. Tawagan po si General Chody Viduya at si Chef J. Viduya para po sa inyong mga orders at deliveries 0917-875-5678. Ang bahaging ito ay handog sa inyo ng Mumsila. Mumsila, ito ang tunay na magdadala sa inyo ng tuna sashimi, sariwang-sariwa. Ganon din ang salmon sashimi. Mumsila, tawagan po si Miss Municia Franco sa 0917-550-5929 o di kaya puntahan ang kanyang Facebook wall para sa kanyang ibang mga produkto. Mumsila. Ang bahaging ito ay handog sa inyo ng Amgood PH. Chorizo de Cebu, diri na mo, lami pa sa Amgood PH. Puntahan po ang kanilang Facebook account sa Amgood PH o di kaya tawagan sila sa 0917-846-8649. Amgood PH. Katarungan para sa mga mahihirap, kaalaman para sa mga kabataan, kaunlaran ating pagtulungan, kasama mo ang batas, kababayan ko. Kakampi mo ang batas, Pilipinas ko. Nandito na ang batas. Kakampi mo ang batas. Nandito na ang batas. Huwag kang matatakot, kakampi mo ang batas. Layunin maglingkod lagi sa bayang Pilipinas. Katarungan para sa mga mahihirap, kaalaman para sa mga kabataan, kaunlaran ating pagtulungan, kasama mo ang batas, kababayan ko. Kakampi mo ang batas, Pilipinas ko. Nandito na ang batas, kababayan ko. Kakampi mo ang batas, Pilipinas ko. Nandito na ang batas, kababayan ko. Kakampi mo ang batas, Pilipinas ko. Nandito na ang batas. Alright. Salamat sa Diyos, sa pangalan ng Jesus. At nandito na nga po ang batas, ang inyong mga kakampi sa paglilingkod sa batas. Siyempre,
pati na po sa pagpapaalala sa inyo sa mga kaganapan sa mga nakaraang panahon sa ating kasaysayan sa Pilipinas at sa buong mundo at sa mga balitaan at talakayan sa kahalagahan ng mga pangyayari na yung araw na ito, bukas pa ninyo matutunghayan sa mga balitaan. Ako po si Batas, Attorney Batas Mauricio, at tayo po nag-aanyaya sa inyo. Samahan po nyo kami hanggang mamayang alas 8 ng gabi. Kasama po natin at pabatiin natin ang ating mga kasamang naglilingkod sa batas. Ang dalagang sugod ng sugod mula sa Sugod Leyte. Maayong gabi, Miss Elvira Gan. Maayong gabi, attorney. Natatawa ako doon sa intro na yun. Yeah. So, thank you, attorney. Maayong gabi, DJ Philip, Pastora Kay. Good evening sa lahat ng nanonood at nakikinig. Alright, maraming salamat. At syempre, pabatiin natin si Ginoong Jojo Batan. Jojo Batan muna. Yan, Ginoong Jojo Batan. Magandang gabi po. Magandang gabi po, Attorney Batas, Ma'am Elvira Gan, Pastor K, Sir DJ Philip, sa Kakampi mo ang Batas. Mabuhay po tayo. Manood po lagi kayo ng Kakampi mo ang Batas. Salamat po. Maraming salamat, Ginoong Jojo Batan. Pabatiin natin, Pastora Kay Sobel. Amen. Thank God in His name of Jesus. Maayong Amen. gabi. Miss Elvira, of course, naimbag na rabi, DJ Philip and Attorney Batas, and of course, Yes. kasamang Jojo Batan. Good evening. Ayan, maraming salamat. DJ Philip, Mayap Abengi Kekongan, mga kabalengkong Kapampangan, DJ Philip Mauricio. Oy, ayap abengi. Ha? Sa mga taga Pampanga po. O yan. May Mayap Abengi. Okay. Maayong gabi, Madam Elvira Gan. Siyempre, magandang gabi, Kaman Jojo, ha? Bathan, Ayan. mula sa Cavite. At magandang gabi rin po sa mga kakampi na nakikinig na po at nanonood at sumusubaybay sa Bukidnon Radio Power FM, sa JFM sa Damkagan Bukidnon, sa DXM JFM Sunrise News sa Milaw Bukidnon, sa YouTube at ganoon din po sa Facebook Live. Webes na po. Ikalima na ng Nobyembre at umpisa na po natin ang mga pagtatalakay, pagliliwanag at pagbigay ng kalaman sa mga bagay na may kaugnayan sa ating mga batas. At atin din pong tatalakayin, katulad ng nabanggit ni Attorney Batas, ang mga kaganapan sa buong maghapon na magiging paksa sa buo ng mga usapan kinaumagahan. Kung kayo may katanungan o nais liwanagin o kayo may problema legal, sumangguni po kayo sa programang Kakampi mo ang Batas sa pamamagitan ng pagtawag o kayo pag-text sa mga numerong 0917-1135017 at 0933-814-8263. Ako nga po, si DJ Philip Mauricio. Samahan niyo po kami hanggang alas 8 mamaya. Alright, maraming salamat DJ Philip Mauricio. At abangan po ninyo ano na nangyayari sa halalan sa Panguluhan ng Estados Unidos at sa iba pang mga pangyayari dito po sa ating balitaan maya-maya. Pero unahin natin ang informative section. Yan, informative section ng ating palatuntunang Kakampi mo ang Batas. At ito po ang ating events of the day with Pastora K. Thank God in His name of Jesus and go, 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 Pastora K. Thank God in His name of Jesus. Amen. At narito Amen. nga po ang ating mga events sa araw na ito. Ngayon nga po ay November 5, 2020 na. At ito po ang ating mga natatanging balita sa araw na ito. Natatanging mga events. Okay, so November 5, 1889, yun sa po ang kauna-unahang women's voting rights. So the Wyoming voters ratified the first constitution in the world granting full voting rights to women. And of course, November 5 din po, 1940, the voters of the United States elected Franklin D. Roosevelt to a third term for the first and only time in the United States history. So November 5 din po yan. And of course, ngayon po ay ginugunita natin ang World Tsunami Awareness Day, which according to the United Nations website, after the 2004 deadliest tsunami in the Indian Ocean, the United Nations General Assembly decided to designate November 5 as the World Tsunami Awareness Day. So it has been observed regularly ever since December 2015. The basic motive of this day is to increase the awareness about tsunami, especially among the over 700 million people who live in low-lying coastal areas and small islands. And of course, ginugunita din po natin ang Negros Day sa araw na ito. A historical festival that commemorates the victory of the Negrenses bloodless revolt against the Spanish
colonizers. And of course, ginugunita rin po natin ang Angono Arts Philippine Festival ngayong November 5 hanggang November 25. So this festival aims to create awareness and appreciation of Philippine art and culture and promote arts and culture as vital attraction for local and foreign tourists. It is known as the home of various national artists, musicians, and other equally creative artists. At syempre, sino ba naman ang hindi nananais at ginaganahan pag pinag-uusapan ng donut? So ngayon din po ay ginugunita natin ang what we call National Donut Day. Ayan. So one theory, no, paano nga ba nagsimula ang donut? So one theory suggests that Dutch settlers brought donuts to North America much like they brought other traditional American desserts. They received credit for such desserts as apple pie, cream pie, and cobbler. So meron pong sinasabi sa ating kasaysayan na si Hanson Gregory daw, na isang American, ang siyang may claim na nag-invento, so invented the ring-shaped donut in 1847. He was on board a line trading ship. So nasa barko po siya. And only at 16 years old during that time, Gregory claims he punched a hole in the center of dough with the ship's tin pepper box. Later, he taught the technique to his mother. At yan nga po yung naging kasaysayan ng donut. But sa ibang books naman po, Mahal LT, Atty. Batas, may isang anthropologist, ang pangalan niya ay Paul R. Mullins, in 1803, ganun na po katagal, in 1803, sabi po doon, ang donut daw nasa appendix ng mga American recipes. However, the earliest recorded usage of the term donut is found in a short story in a Boston Times article about fire cakes and donuts, published in 1888. So a more commonly cited first written record of the word is Washington Irving's reference to donuts in 1809 in his History of New York. Ayan po. And siyempre, he described balls of sweetened dough, fried in hog's fat. The author called them donuts. Today, these donuts or fried dough are called donut holes. So another author, William Cullen Bryant, described donuts fried in lard in his book Pictures kay America, or The Land We Live in, which was published in 1872. So, ganun na katagal po ang ating donut. So, happy National Donut Day, and of course, maraming salamat po para sa Kakampi Moong Batas. Ito po ang inyong lingkod, Pastora Kay. Mabati sa inyo ng magandang gabi sa lahat ng ating. Salamat. Yes, amen. Thank you very much. Ang aking nakagis ng donut, Pastora Kay, Miss Elvira, DJ Philip, at kapatid na Jojo Batan doon sa aming lalawigan sa Tarlac, yung pong piniprito sa maraming mantika. Bicho-bicho. Yes. Piniprito Tama po ba, Sister? Tapos pinistrito parang donut, may butas nga po sa gitna, tapos ipiprito sa kukulong mantika. Yes. Opo. At pagkatapos, isasawsaw po nila sa asukal yung isang side nito, at yun na yung pagbibili. Masarap naman ng mga ganong klase ng donut ng unang panahon. Ngayon mukha pong napakahirap ng mamili ng donut. Kung ano-ano na itsura ng donut. At sa lahat po na nagda-diet, kung magdo-donut lang, yung gitna lang daw po ang kakainin. Wala na. Napatawa kasi DJ Philip. Maraming salamat. Okay, yun na. Alam ko naman yun. Amen. God in the name of Jesus. Amen. Amen. Talaga ha. Tatanda ako po yun. Hindi na po ngayon, ha? Hindi kayo nag-react eh. Ha? Hindi kayo nag-react. Hindi naintindihan. Ibig sabihin wala kayong kakainin kasi gitna eh. Gitna. Ayun. Nagdadayot. Wala ka nang kakainin kung nagdadayet ka ngayon. Alam mo yung, kaya maraming mga bata sa probinsya ang medyo may problema agad sa sugar. Maliliit pa, bata pa. Kasi nga yung ganong klase ng mga estilo ng pagluluto. Ipiprito sa mantika, kumukulo, pagkatapos bubudbura ng asukal, at yun ang ipakakain sa mga bata. Wawawi. Grabe. O, diba? Pero hindi, Atty. Batas, sa totoo lang, alam mo nung kabataan natin, wala namang diabetes eh. Ha? Wala namang nagkaka-diabetes sa mga kabataan. Wala naman eh. No? Yung kasi papasok, kunyari, yung bata papasok sa eskwelahan, siguro mga 4 or 5 kilometers away. Nilalakad ko na Atty. Batas eh. Ayun. Nilalakad yan. So, ibig sabihin, nasusunog o nabuburn yung mga kinakain. karpo na yan. Yes. Tama yun. Dito kayo sa atin maghapon, yung mga bata, nasa harap ng computer,
cellphone. Kaya talagang hindi na gumagalaw eh. Wala nang Ganun ba? tinatawag na galawan. Oo. Aba, sandali lang. At magtatawag ako ng pansin dito. Municia, Angelic, ang mga bata, ilayo sa computer. Municia, Mumsila, at saka sa Angelic, ang good PH. Nako po, talaga naman. Oo. Anyway, yun yung aking nakikita ngayon dyan. Ngayon nga lang, Radio Philip, konting distansya lang. Wala nang naglalakad. Kung hindi ka naka-tricycle, taxi ka, naka-grab ka pa. O di kaya, Oo, di ba? So talagang akala ko walang diabetes before kasi hindi naman nagpapa-check up eh. Nagpupunta lang tayo sa albularyo. Yun, wala naman. Kaya nga nung unang panahon, sasabihin nila pagka nagkasakit na yung tao, ano yan, nabati lang nung nuno sa puso, nagkasakit na. Yung mga ganon. Yung pala, mga diabetes na at kung ano-ano mga sakit talaga naman. Alright, okay. Jojo Batan, meron ka ba babalita sa atin dito ngayon? Attorney, yung tungkol sa Tagaytay Balibago. Okay, sige. Sabi niya, Go. nabalita ko na, sige. Nabalita ko po, Attorney, na sa November 15 po, okay na yan, maging okay na raw po yung biyahe nila. Sabi, kaya hindi na po natin, kasi may mga membro naman, may mga opisyalis naman po sila ng mga naglalakad, alam po nila yung dapat nilang gawin. Kaya hindi na po natin pinakialaman po yung At yun na, kalutasan. Opo. Nagkaroon na ng kalutasan. Buti naman. Ang mahal pala ng mga pamasahe, Attorney, halos balikan yata 300 sa tricycle. Pero hindi naman po natin kinukundi na yung mga tricycle kasi yun talaga ang hanap buhay nila. Kailangan kumita po talaga. Pero kailangan din po. Jojo. Opo. Kailangan mo kundinahin yan, pare, kasi unang-una, yung 300, hindi makatwiran yan. Para ka nang umuwi sa probinsya namin eh. Kasama Jojo, from Manila to Tarlac, 350 lang something. Tapos 300 yung ipapayad mo, hindi makatwiran, kundinahin mo. Kasi po, hindi naman ako sumasakay ng tricycle. Pero may mga nagme-message po na ganun nga daw po yung pamasahe. Merap naman po tayo mag-judge agad sa mga tricycle. Nabuhay po nila yan. Baka sabihin nila, inaano po natin. Pero tingin ko naman po, ginagawa po ng paraan ng mga opisyalis po ng mga driver association ng Tagaytay Balibago. Maganda yan. Yan si Jojo Batan, ang lahat na uunawaan. Hindi po pwedeng ng masamang komentaryo upang lahat ng tao sa kanya sumasaludo. Jojo Batan. Kasama Jojo. Opo. Salamat po, Jojo Batan. May tatanong lang kay kasama Jojo. Kasama Jojo. Ikaw yung nakikita kong nagpo-post ng update sa US presidential elections. Ano ba latest mo? Hindi ko na nakita yung latest mo. Kaninang umaga ko pa nakita. Ano ba latest? Ngayon po, hindi na ako kasi di ba nag-protesta naman yun si Donald Trump, di ba po? Sino nakaupo gumagaya na po sila sa Pilipinas siguro. Kasi natutuwa sila sa Pilipinas. Maraming salamat, Jojo Batan. Okay? Manood ka muna, huwag kang aalis yan, ha? Okay. Sige. Alright, DJ Philip, Miss Alvira Gan, tayo muna ay tumungo sa ating sharing screen. Asan na ba tayo sa share screen? Pag minsan nakakalimutan ko to eh. Naalala ko na lang pag naka-share screen na si Pastora Kay. Alright. Yan. Tingnan nga po natin kung ano ang ating nasa screen. Ito nga po ang kakampi mo, ang Batas. At ito po ang International Free Counseling and News and Public Affairs Program ng ating mga grupo ng mga abogado at syempre ng socio-civic organizations. DJ Philip? Yes. Today is Thursday, November 5, 2020. This is the day that the Lord has made, and let us rejoice and be glad in it. Honor. And so what is it?
Mukhang nawala ka, DJ Philip, o ako nawawala dito? Miss Elvira, nandiyan ka ba? Naku, ako nga nawala. O ikaw nga, DJ Philip, go, go, go. Yeah. DJ Philip, Connected naman. connected man, you're connected. Sandali lang. This is the day the Lord has made, and let us rejoice and be glad in it, honoring God with our words and action. Okay, Eh, these are your hosts, Miss Elvira Gan, okay? Attorney Batas Mauricio and DJ Philip Mauricio. Are we still on? Nandiyan pa ba kayo? Miss Elvira? I think I lost you. All right. All right. Nandiyan ka pa? Sige. So these are our tomorrow's news tonight. And let's go on with the headlines for our tomorrow's news for tonight. DJ Philip, nandiyan ka pa? DJ Philip? Wala din siya? Miss Elvira, are you there? Miss LV? Mukhang nawawala ako dito. Miss LV, are you there? Let me remove this for a while. Are you with me, Miss Elvira? Hi. Mukhang ako yung nawala. Pumapasok naman. Okay. I think nawala din siya. And so, mga kababayan, ako lang ba natitira dito? Yes, I think ako lang ang natitira. Pati si DJ Philip nawawala. Okay. Alright. Papasukin natin si Jojo Batan. Jojo Batan? Nadidinig mo ba ako? Okay. Opo, patuloy opo. po kayo. Yes. Narinig po kayo. Alright. Papasukin natin si Jojo Batan. Jojo Batan? Yeah. Nadidinig ba ako? Okay. So, hindi mo tayo yung nawawala dito. Alright. Opo. Okay. Okay. Narinig po kayo sa ere. Attorney, narinig po kayo sa ere. Kahit po dire-direct yung salita, narinig po kayo sa ere. Napapanood ko nga sa amin Dito YouTube. sa... Yeah, si DJ Philip nawawala? Narinig niyo po ako? Yes, Attorney, narinig niyo po ako? Yes, ikaw, Opo. nadidinig mo ako? Nadidinig mo ako? Opo, narinig Yes, po kayo. alright. Opo, opo, Tingnan natin. narinig po kayo. DJ Philip, Nasa YouTube po kayo. are you there? DJ Philip? Yes, nawawala Hindi yata po kayo narinig ni Sir Yes. DJ Philip. Okay, alright. Ayan, Sa nadidinig na YouTube po, narinig po kayo. Ayan. Tingnan nga natin itong mga nagpapadala na ng mga pasabi sa atin. Sabi ni Kadugong Nena Gasmin Mesa, hindi po kayo naririnig ni Ma'am Elvira Gan, MNLD. Ayan. Alright, sabi ni Kadugong Army, Beltran Regindin Pereda, Kadugong Army, po, sabi niya. Dito, Philip, ano nangyari? Ako. Hindi ko malaman kung sino nawawala. Kayo ba o ako? Kasi tinitignan ko naman sa ibang gadgets ko, meron naman. Bakit dito sa MacBook ko, wala. Pero yung iPad at saka yung cellphone, meron. Yun. O si Miss So, Elvie, nawala rin. Nawala si Miss Elvie. Pumasok na si Jojo Batan. It's alright. So, sige. Batiin muna natin itong mga bumabati sa atin. Si Kadugong Army Beltran Regindin Pereda, na ipagarabi ka na tayo amin po. Nagpagarabi ka na kayo po. Si kapatid na Romy Sherbo, good evening po. Sa Kakampi mo ang Batas. Okay. Yes, relate po, DJ Philip Mauricio. Kami kasi noon naglalakad din po. Ayan, sa Yung, kita mo nga naman. Magkasilat pala kami ni Madam Nena, ha? Oo. Oo. Naglalakad din po pala sila. Oo. Yun yung uso noon. Yan. Okay. Sabi ni kapatid na Journey to One, live na po tayo sa Sunrise News FM Kisolon, Sumilaw, Bukidnon. Alright. Okay. Good evening daw, Jojo Batan, ha? Sabi ni Miss Maris Evale, Maramara. Bakit kaya hanggang ngayon wala pa si Miss Elvie? Miss Elvie, if you're there, I think you'll have to call me. Alright. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat. Pero bakit nawawala pa si Miss Elvira Gan? Ano nangyari? Hindi pa nakakapalit yung ano niya. Sabi niya, Maris, okay yung connection. Nawawala po si Tita Elvira at si DJ Philip. Yan, nakabalik na si DJ Philip. Maris, so medyo tingnan muna natin, ha. Let me just get in touch with Miss Elvira sa kanyang telepono. In the meantime,
tayo po ipapasok na sa ating tomorrow's news tonight. Let me just get in touch with Miss Elvira para nang sa ganun malaman ko kung ano nangyayari sa kanya dun sa connection niya. Ito po yung problema ng mga online internet connections because sa dami po ng mga nakakonekta ngayon dito sa bansang Pilipinas, particular sa mga estudyante, talaga pong napakahirap na ma-maintain ang connection, ang smooth connection, online connection, and internet connection. Yan. Tinatawagan natin si Ms. Elvira Gan. Unfortunately, mukhang hindi rin siya nakokontak ng ating telepono. Alright? Okay, so tignan muna natin kung hindi siya makapasok. Ms. Elvira, ang ganda pa naman nung camera mo ngayon. Ang ganda pa naman nung background mo ngayon, nung studio. Ang ganda. This is the same studio na ginamit mo last time. Alright, sa telepono si Ms. Elvira Gan. Hi, Ms. Elvira, what happened to you? Ano nangyari? I'm trying to connect with you. Well, I have you here on the phone. Trying to connect. Is your internet connection still okay? Wait, yeah, it's not turning. I cannot Yes. connect. No, I think you're coming back now. You're coming. All right. Here you are now. All right. Okay. O yan, ang sinasabi ko. Talaga ang internet connection. Okay? All right. Okay. Okay, bumati ka agad sa'yo. Pasok ka. Ayan. Yes. Sabi ni Ron. Attorney, ayun na ako. Attorney Mauricio, DJ Philip, and Jojo Batan. All right. Jojo Batan, papasok lang kami sa ating tomorrow tonight. Opo, Then opo, we'll get opo. All right. Maraming salamat, Jojo Batan. Ito po muna yung ating, just a moment. Let me remove all right, yan. Ito po yung ating tomorrow's news tonight. At ito po ang ating mga headlines at ibibigay po sa atin ng ating mga tagapagbalita. Ms. Elvira Gan, I think this is yours or pasensya na ha. Okay. Attorney, I don't know if you can hear me. Yes, I can hear you. You're coming in loud and clear. Yes. Can you hear me? Yeah. Yeah. Okay, here are the headlines. November Yes. 5, 2020. Mhm. Yes, that's yours. Go. Miss Elvira, that's your headline. Oh my goodness. Yeah, we can see you and we can hear you, but I think you lost us. Hindi mo kami nakikita. Hello, Miss Elvira. Okay, mukhang hindi tayo nakikita. Hi, Elvira, can you look at your camera? Oh, nawala na naman ulit siya, DJ Philip. Anyway, let's hope she gets back right away. And her headline story is 2 days after the U.S. presidential elections, there is still no certain winner. All right, next headline, DJ Philip. Yes. 3 jostling for PNP chiefs post. Oh, and the last headline for tonight. Let's see if Miss Elvira has gotten back. Right? No, but I still don't have Miss Elvira. All right. The third headline, Miss Elvira. Can you read it again? Yung kay DJ Philip na. Yes. Go I ahead. can't hear from you. Oh. May problema tayong ano. What Problema about me, ba? Miss Elvira? Can you hear me? Wala rin. Elvira? Can you Oh hear my me? God. Can you see us? Hello? Can you see us? Hindi rin tayo nakikita, DJ Philip. Aha. Yeah, but anyway, let's get on with the news. Just come in, Miss Elvira, as soon as you're okay. Survey saying Filipinos fared badly during the pandemic are misleading, commentators say. DJ Philip. Yes, those are the headlines. Here are the details of the news. From the wire agencies worldwide, as collated by the Board of Editors of Kakampi, Batas, 2 days after the U.S. presidential elections on November 3, 2020, Americans and all the world
are still uncertain who between Republican incumbent Donald Trump and Democrat challenger Joe Biden actually won. Just a moment. What is clear, though, is that Biden continues to hang on to his lead on electoral college votes, with reports saying he has already won 264 votes as against Trump's 214 votes only. But even with this apparently overwhelming lead, political analysts worldwide are still unwilling to concede Trump has been booted out of the White House as of today. Yeah, the reason is that the electoral votes from the states which have remained not counted yet, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, and Nevada, is cast all in favor of Trump, could still have him re-elected for another 4-year term. Ms. Elvira. I think she's still not coming in. Ms. Elvira? All right. And at an afternoon news conference today, Wednesday, the former vice president said he expected to win the presidency but stopped short of outright declaring victory. Trump's campaign engaged in a flurry of legal activity to try to improve the president's chances and cast doubt on the election results, requesting a recount in Wisconsin and filing lawsuits in Pennsylvania, Michigan, and Georgia. Thank you very much. That's the headline. Ms. Elvira Gunn, can you hear us? Yes. Yeah, I can hear you, Attorney, and DJ Philip too. Well, we can hear you too, but it's unfortunate we cannot see you and our viewers cannot see you. But you see, this is something that is really baffling a lot of Americans and even many political observers around the world. Isipin mo, 2 araw na Miss Elvira Gunn, DJ Philip, mga kababayan, Ginoong Jojo Batas. Matapos ang halalan noong Nobyembre 3, asingko na po dito sa Pilipinas, and right now, asingko na rin sa maraming lugar doon sa Eastern Seaboard ng United States. Asingko na ng umaga din, alas 7 ng umaga actually. So itong sinasabing press conference ni Joe Biden kanina, malamang madaling araw kanina to binabanggit. So medyo matindi na itong nangyayari sa Amerika. And ang nakakatakot kasi dito, DJ Philip, Ms. Elvira at mga kababayan, I think the news story read by DJ Philip would say it all. The Trump campaign, the Trump's camp, is trying to do everything they can to be able to cast doubt on the outcome of the election and probably force a re-election. I really don't know whether that's allowed under the U.S. Constitution, pero yun ang ginagawa ni Donald Trump sa kasalukuyan. What do you think of that, Ms. Elvira Gunn? Well, Attorney, as it is, regardless of, kung anong gagawin na Trump dito, talagang leading na si Biden. Malayo na. So, from 214 for Trump, 264 na si Biden. And ilan na lang ba kailangan nila? Because in the US, they have this magic number na hindi na kailangang tapusin. That's right. Pagdating ng 270, talagang panalo na itong isa. That's correct. That's correct. But you see, the problem facing the American voters and the American nation as a whole, Ms. Elvira, DJ Philip, yung katotohanan yung all right, I think you're coming in. Just a moment. All right, let me remove you from the screen and let's allow our viewers to see you in person. That's right. And at the moment, all right. Okay ka na ba dyan? You're now okay? All right, okay. Yes, I Pasensya na, can see you both. Yes. All right. What's happening now is that Biden has now secured about 264 electoral college votes. He's 6 electoral college votes away from the president. But the problem is the 4 remaining states that were read by DJ Philip a while ago as not having been counted yet. The results not having been tabulated and canvassed yet. They still could give Trump
an opportunity to overtake the 264 electoral college votes of Biden. Kaya nga everybody is waiting with a bated breath. Nakaganon silang lahat ngayon doon, Miss Elvira. So, from the point of view of many of us, you were correct in saying overwhelming na yung lead ni Joe Biden at 264. Kailangan na lang niya ng 6. Pero Trump is not throwing in the towel yet because alam nila na yung natitira pang boto pwede pang ma-overtake si Joe Biden sa kanyang 264. Yun ang nagiging strategy ni Trump sa kasalukuyan. DJ Philip, what do you think of this? DJ Philip? Nawala din si DJ Philip? Nakamute ka, DJ. Can't hear you? All right, okay, go. No. Okay na ako. Okay, can you hear me now? Yes. Attorney Batas. Okay. Yes. I just have one question, Attorney Batas. Yes, go ahead, please. Why is it that electoral votes from these states, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, and Nevada, anong I think? Well, Medyo is it nagkakaroon ka that the electoral votes choppy. have not been counted yet? Bakit? No. What's happening, They're now- Attorney Batas? They're now being counted. The process of counting and canvassing are ongoing. The only problem being that marami yung mga botante doon eh. Marami yung mga botante, so binibilang nila ng binibilang at pagkatapos yung electoral college votes nila hindi pa determined as of this date. You have to remember that we were saying last time na the electoral college votes of one particular state will depend on kung sino yung pinakamadami na nabotohan ng mga Republican representatives or Democrat representatives in any given state. So nagkakaroon pa rin ng kabulan sa national vote, sa popular vote, not to determine who was president, but to determine kung aling partido ang mas marami ang naitalaga na electoral college voters. Yun nagkakagulo, Didi Philip. Doon nagkakagulan. Alam mo, sa totoo lang, talagang ako'y hilong-hilo dyan, di ko maintindihan. Okay, for clarity's sake, para yung maliwanagan, kunyari, ang isang state, merong 10 electoral votes, Isang state, okay. merong 10. Alright. May mga nakikita akong report na Joe Biden is 80%, noong anong boto doon sa and then si Trump is something like about mga nasa 14%, mga ganun So ang tanong ko lang, Attorney Batas, pagka ganun 80-20 at 10 yung electoral votes doon, paano ang magiging hatian doon? 80% of the 10? Ganun ba? No. It's not that. It's not that. Kaya nga, paano? Ang gagawin doon, yung mga bumoto, yung mga botante sa isang state, aside from voting for the president, they will also vote for yung nakikita nila na dapat maging miyembro ng electoral college. They will choose from two groups, the Republicans and the Democrats. Ganun ang mangyayari. Kaya nga nagkakaroon ng tinatawag nilang flip state dahil akala nila dahil 80% of the vote si Biden, sa kanya ng lahat yung mabubotohang electoral college representatives. Hindi ganoon yan Kasi kahit 80% ng popular vote kay Biden, it could happen that most of these 20% Biden voters will elect Republican electoral representatives. Kaya yung 80% niya... Lalo ko nagulo. No. It's not magulo. While it reflects. No, I mean, naguguluhan ako. Hindi magulo. Kundi ako ang naguguluhan. Hindi ko talaga maarok. Naguguluhan ako Okay, ito mo pati si Miss Elvira. Hindi ko talaga maano Dalawa lang ang iboboto dyan sa bawat state. Bawat botante dyan. Okay. Bawat botante dyan iboboto presidente sa popular vote. Pero meron din iboto na electoral representative. Yan yung electoral college vote. In these electoral representatives, Attorney Batas, are your congressmen?
and senator, tama ba? No, hindi Senator? ganun yun. Boto ng tao yun sa gusto nilang ihalal bilang electoral representative. Parang party list yan, Dede Philip. Ito party list na Republican, party list na Democrat. May mga listahan dyan ng mga tao na gusto nilang iboto. So kung iboboto nila, halimbawa yung 5 na kinatawan noong Republicans, yung 5 yun, bilang doon sa 5, doon sa sabi mo 10 electoral vote para sa isang state. 5 na ang lahat ng ibinoto diyan para sa isang partido. Ang kailangan nila isa pa para karamihan ng the totality of the 10 electoral votes will go to them kahit na 6 lang sila. Nakuha mo ba? Hindi. So, yes. So, Attorney Batas. So, Yes, sa isang state, 10 yan. 10, Attorney Batas. Okay. Kung nanalo yung ibinoto ng Democrat, yung 10 kanila yon. Tama Hindi, ba? basta, ibig sabihin ng nanalo dyan, kailangan plurality. Mas marami, not even majority. Naintindihan ko, Attorney Batas. 10 electoral votes, di ba? Yung isang state. Okay? Okay. So, nanalo yung, kunyari, Democrat doon. So, kanila lahat yung 10. Tama ba? Tama ka, Philip. Hindi kailanman po pwedeng hatiin yan na 6 yung sa Democrat, 4 lang sa Republican. Hindi pwede yung ganun. Basta kung sino nanalo, 10 kagad ang makukuha niya. Oo. Tama? Sino yung mananalo? 5 plus 1. 5 plus 1, yun ang majority. Pero halimbawa, ang binoto lang, ang totality of the votes, pakinggan mo to, ang totality of the votes, iboboto lang 4 lang. So 4 lang yung lumabas. Paano ngayon yan? Hindi naman nila binoto yung 10. 4 lang ang lumabas sa Democrat, halimbawa. Pagkatapos, 2 lang din ang ibinoto ng Republican. Okay? Sino kukuha lahat ng 10? Yung 4, yung Democrat, na mas marami ang elected electors. Mas marami sila. Yes. You better pay attention to this, Miss Elvira, because this is the way the district governor of District 380 will be elected in the future, the DNC, the District Committee. So you pay attention now. Saya. So, yun, Miss Elvira. So, halimbawa, nagbotohan, tinatamad silang bumoto ng representante para sa Electoral College. Kaya yung isang partido, nakakuha isa lang, nakakuha isang seat. Yung isa walang bumoto kasi tinamad lahat. Yung nakakuha ng isa, na upuan sa Electoral College, yun ang mananalo at iboboto niya 10, Dede Philip, na Electoral College. Maliwanag? Naintindihan ko na. At least it's becoming clearer to me. Pati mga Amerikano nagkakagulo dyan. Kaya kita mo yung balita natin. Miss Elvira. I have a question. But before the question, don't worry, DJ Philip, kung naguguluhan tayo because I was talking to a party list congressman this afternoon and I was asking him kung anong take niya dito sa nangyayaring eleksyon. At sabi niya, hindi ko naintindihan At saka ang dami natin problema sa Pilipinas. Parang isipin natin yun. Anyway. Ganun lang. Pareho tayo. Sige. Okay. Question. Kasi naguguluhan ako dito sa magic number na to. They're saying na once a candidate has the magic number of 270, siya na ang panalo. So in this case kasi ngayon, ang daming places pa, state, kumbaga, ilang states yan na, tama ba ako, na hindi pa nabilang. 4 pa. Ang sabi nga doon, pag nabilang ito, if it's all for Trump, talagang mananalo pa din siya. Mananalo pa din. So what if in the process of this counting, attorney, biglang bumuhos yung boto ni Biden at nakuha niya yung 270? Titigil ba yung bilangan kasi nakuha na niya yung magic number or kailangan kumpletohin yon? Hindi na. Wala nang kompleto dyan. Pag nakuha ni Biden yung 270 electoral votes, according to the US Constitution, he gets to become the elected president. He will become the president. Kasi Attorney Batas, ang makukuha na lang nung isa, 269. Wala na, 270 yung, di ba? So, hanggang 269 na lang siya. So, hindi pa rin siya mananalo.
marami pa rin kwento dyan, DJ Philip, na pag nung binilang talaga lahat ng electoral votes, yung dineklarang talo, mas malaki pa boto. There are instances in the American Sa history popular na may vote. ganyan. Popular vote. No, Sa electoral popular vote. vote. Electoral pa rin. Electoral vote. Lalo, Oo. lalo ako naguluhan nga dyan. Kasi ilan ang electoral vote? Attorney Batas? 570, tama? Alin? Tama ba? Ilang electoral vote? 570 ba? 570 lahat-lahat? Ano siya? Ilan? 574? 538, I think. 538. Oh, Doon sa unang 578. So, kalahati plus 1, di ba? Kalahati plus 1. Which is 269 plus 1, 270. Tama ba? Ganun ba yung computation? Yes, plus 1 parati. Half and plus 1. That's the majority. Attorney Batas. Kaya nga 270 eh. What is the half Kaya of nga 270. 540. O, 538 kasi yata. 538 ang electoral vote. 538. Okay. Tama ba? It should be 539. If the magic number is 270, the whole number should be 539 for them to have a remaining of 269 for the losing candidate. All right. Correct. Wala na talaga. So, kaya nga 270 yung magic number. So, Yes. tama. Kung 270 ka na, Attorney Batas, ano pang kukunin mong para maging 270 ka rin, di ba? Kasi hanggang doon lang eh. Wala na. Tama yun. Kaya nga hinihid ko African states na ito, para nang sa ganon, yung 214 ni Trump, yung total electoral votes ng 230 ni Trump, pag nakuha niya yung 4 na states yun, ma-overtake pa rin niya yung 264 ni Joe Biden para siya maging 270. Kasi kahit nabilangin para kay Joe Biden natitira, 5 na lang na electoral votes ang up for grabs, and that's going to be 269 na lang. Tama. Okay? Meron akong tanong. Kasi is it just a mere coincidence na itong natitirang mga states na to na hindi nabibilang na sinasabi na baluarte ni Trump, na bakit ito ang mga nahuhuli? Parang meron bang proseso sa pagbibilang? I mean, meron bang order of kung anong place dapat? Hindi ito sinasabing baluarte ni Trump, Ms. Elvira, DJ Philip, mga kababayan. Ito yung mga state na talagang malalaki ang electoral votes. So, nagkakaroon ng delay yung counting dahil nga malaki yung botong bibilangin nila. Both the national vote, the popular vote, and the electoral vote. Kaya nagkakatagalan. Pero Attorney Batas, in 2016, a day after, diniklara na si Trump kagad eh. Ibig sabihin, ganun kabilis supposedly. Pero bakit ito ngayon, 2 days na, after noong election, wala pa rin. So, alam mo, siguro ang nakikita kong rason dito, it's because yung mga mail-in votes eh. Ha? Kasi yung mail-in votes pa lang yan, manual na binibilang. Kaya katulad napanood ko kanina sa CNN. Manual binibilang. O, pero nung araw, wala namang mail-in votes, kumbaga Smartmatic lahat ang yung Smartmatic yung pagboboto, yung machine na ginagamit. Sandali lang, di ba? Ngayon talaga 2 days na dahil nga doon sa mail-in vote siguro. Oo, ang tawag naman natin diyan sa Rotary, Ms. Elvira Gan, ay ballot by mail. At diyan nagpapatayan sa ballot by mail na yan. Yun naman talagang proseso na sinusunod natin, attorney, sa Rotary, ballot by mail. Yes. Pero papalitan na yan, gagawin ng DNC. The DG elected by a set of electors. But anyway, we're digressing. So, tama ka, DJ Philip, in a way. At ang isa sa kino-complaint ni Donald Trump, one of the issues Trump is throwing at the Commission on Elections in America is they have allowed many other people to cast mail-in ballots even after the lapse of the voting period. Yun ang kino-question ni Trump, DJ Philip, mga kababayan. Bakit kaya, Attorney Batas, palagay na natin totoo ito, bakit kaya inalaw ng COMELEC yun? Dahil siguro ayaw nila kay Trump na talaga? Bakit inalaw? Why did they allow that? Di ba? Kasi
Correct. Kung tinignan mo, DJ Philip, yung mga wire agency from which we got this news, makikita mo, walang pabor kay Trump kahit isa. Alam, marami ako nababasa tayo sa Miss Is LV there sa a social conspiracy media. here? O sinasabi nila na mukhang ang nandadaya si Biden. Kaya ang comment ko doon sa isang post, sabi ko, teka muna, so totoo ba na ang nandadaya yung hindi nakaupo at ang nadadaya yung nakaupo? Nakaupo. Oo daw. Oo daw, yung daw Alam mo nakaupo si Trump. Si Trump. Later, we will be regaled with a spectacle of foreign intervention. DJ Philip. Oh. Ano ibig sabihin nun? Just like last elections? Yes. Just like last election, a foreign power intervened so Trump could be elected. Now the talk is that the other foreign power has maneuvered real hard to oust Trump. Oh. Si theory, let's see. Okay? Ganun lang. Okay. Ang tagal natin dito sa balitang to, ha? So let's go. Napaka-exciting naman kasi ito, Attorney Batas, no? Exactly. The whole world is talking about this. Huh? That's right. That's Hindi lang ng Pilipinas. Everybody's talking about it. After 2 days, wala pa rin na-declare. Bakit? And then may mga delay sa bilangan. And yet, here you have a president who's trying to question the results sa Supreme Court nila. And DJ Philip, the whole world heard it first from Kakampi mo ang batas. I mean, all the other angles of the news stories around the world did not focus on that. But Kakampi mo ang batas, the board of editors here, focused on this. What is happening? Hintayin mo, DJ Philip. Hintayin mo, Miss Elvira. Something is going to break in 2 or 3 days from now. You heard it first from Kakampi mo ang batas. Okay, let's go to the next point of news. Ito siya. Sige. Ano yan? Maraming trigger rin dito sa balitang to, sa totoo lang. O sige, basa. Kanino ba to? Saya. Sorry, sa akin pala. From reporter Christina Marali of the Tribune.net.ph. Interior and Local Government Secretary Eduardo Año on Wednesday confirmed the submission to Malacanang of a short list of the possible successors to Police General Camilo Cascolan as the next chief of the Philippine National Police or PNP. Cascolan, who only assumed position as the 4th top cop under the Duterte administration last September, is set to wrap up his uniform service on November 10. Anyo said the recommendation was based on a resolution crafted by the National Police Commission or NAPOLCOM. 3 senior PNP officials, but I cannot mention the names and ranks, he said in an interview. Though Anyo did not name them, the president, being the commander-in-chief, follows the rule of succession in choosing the next PNP chief. Currently, 2 3-star and 1 2-star generals occupy the organization's 3 highest position next to Cascolan. They are Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, the Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag, the Deputy Chief for Operations, and Police Major General Joselito Vera Cruz, the Chief Directorial Staff. All 3 are products of the Philippine Military Academy Hinirang class of 1987. This is something exciting. Why? This brings up an age-old issue. Bakit ba puro taga-PMA lang ang naluluklok bilang PNP chief? Ano? Ulit? Bakit? Taga-PMA lang. Bakit puro taga-PMA lang, Philippine Military Academy, ang naluluklok bilang hepe ng pambansang pulisya, Philippine National Police? Bakit? Wala bang ibang panggagalingan ang pinuno ng PNP kundi sa PMA lang? Anong ginagawa
ng PNPA, the Philippine National Police Academy. Marami ang komisyonan nito. Attorney Batas, One of them was the late... Sino? Ha? DJ Philip? Sino ang ano? Who is the most senior among PNPA personnel naman, PNPA graduates na class of 1987? Sino? I think there's none, Attorney Batas. I don't There's know. none. That's the bias here. That's the bias here, DJ There's Philip. none. That's the bias here. Yeah, well. Diba? They did not even indicate yung mga pwedeng manggaling sa ibang organisasyon gaya ng PNPA. The late General Romeo Maganto was very vocal about this. Now, I know maraming galing ng PNPA and mind you, DJ Philip, Miss Elvira Gan, galing ng ROTC o di kaya yung iba pang training school. Ang nagsasabi, bakit ba puro PMA lang? Wala na ba kaming karapatang mamuno naman? Dahil hindi kami taga-PMA. Yun ang issue ditong mabigat. Ewan ko kung anong meron ng PMA, but what do you think, DJ Philip? Attorney Batas, hindi ko lang alam, kasi from what I know, I think there was this class sa PMA. From that class forward, wala na. They're not allowed to join the Philippine National Police anymore. Wala na. Tinigil na yun eh. That's why, kasi dati, PC, Philippine Constabulary, Attorney Batas, But if you're a graduate of PMA, mamimili ka dyan ng anong branch ng service sa military. And I think, ang proseso nila dyan is bubunot ka. Yung 4 branches dati, the PC, Army, Air Force, and Navy. DJ Philip, I think DJ Philip, there's one among the three of us who's more well-versed about this. You want her to discuss this? Well, hindi Batas. Alam mo, sige, alam ko si Ms. Elvira Gan, pero alam mo, ilan ang naging kaopisina kong ex-PMA graduates? And that's what they're telling me, na may bubunutin ka. Yung pa nga daw isang nakabunot ng PC, pag nabunot daw niya PC, sabi daw niya, PC. Ginaganon daw niya sa mga kabats niya. Because everybody wants to join the PC. Huh? For obvious reasons. Sige nga, let me hear from Mrs. Elvira Gan. Paano? DJ Philip, tama yung sinabi mo, nabubulol ako sa'yo. Tama mo yung sinabi mo, pagka-graduate ng mga kadete natin sa PMA, bubunot yan sila. Yeah. Bubunot sila kung saan silang branch of service mapunta. But now, for several years na, hindi na included doon yung PNP sa pagbubunutan nila. So, ang armed forces na lang. Yung branch of service na Army at saka Air Force. Ngayon, yung napupunta sa PNP, yun yung mga graduates na natin galing ng Philippine National Police Academy. Can you repeat that? Correct. Yes. Yeah. So ngayon, dadating, their time will come actually, yung mga graduates natin ng PNPA. Kasi like what you said na, mauubos din itong mga nasa PNP natin na galing ng PMA. Kasi I forgot the year, but it happened more than 10 years ago na hindi na nga sinali doon sa pagpipilian ng mga graduates ng PMA yung branch of service ng PNP. Kasi nga, that's exclusively for those who are from the PNPA. So, time will come na wala na talaga problema dyan. I guess it's their way of addressing those complaints nga na bakit walang nahihirang or walang na-appoint na chief PNP from the PNPA na graduate. So, iyan na yan ngayon. So, ilang na lang hintayin nila yata kasi I think hanggang 88 ito. So pag nakaupo na itong mga 88, wala nang galing ng PMA na nasa PNP ngayon. DJ Philip, are you there? Yeah, Attorney Batas. Oh, Attorney Batas yata wala.
Wala. So Attorney yun. Batas, So, alam mo, oo. Sasabihan ko sana si Attorney Batas, Miss LV na ano eh. Yun ang isagot mo dun sa nagtatanong sa'yo. Na bakit puro PMA na lang ang nauupo dyan. Kasi that's what I was trying to explain, Miss LV, na yes. mawawala rin yan kasi nga, yung sinasabi mo, you just confirm what I was saying na wala na yung mga graduates ng PMA na pinayagang sumali pa. Kasi before, kaya naman sila pinapayag was because of that Philippine Constabulary, di ba? Kaya sila, nakakapag-join sila ng... Eventually, noong tinanggal na yung PNP sa PC, na-dissolve na din yung PC, ang ginawa nila, those who were with PC before, they were made to choose kung saang, they were given, a chance to choose whether to retain there or lumipat ng ibang branch of service sa armed forces naman. I'll give you a good guess, Miss Elvira. Yes. Walang gumusto na malipat sa iba. They opted sa Philippine National Police. There were others, but most of them ando doon sa Philippine National Police pa din. Opted to stay, no? With the Philippine National Police. Attorney Batas, if you're listening, if you're hearing us, yun na sabihin mo doon sa mga nagtatanong sa'yo, na darating din yung panahon nyo kamo. Like what Miss Elvira Gan said, hanggang 1988. So after class of 1988, wala na. Yeah, at saka DJ Philip kasi, Attorney Batas kanina was asking na, bakit wala? Well, wala tayong magawa because in terms of yung sa promotion kasi na yan, ang nandiyan dyan na pinagpipilian natin, yun na yung sumunod ngayon sa aalis na Chief PNP natin. Alam nga naman kukuha tayo dito sa bottom. So, itong mga nakahilera na to. And it so happened na ito yung mga PMAers natin. So, yan. Ayoko maging bias kasi dami kong alam pero ayoko dito. Miss Elvic. Pero ang ano ko lang dito, katulad nito, General Casculan, who only assumed office nung September, magre-retire na ng November unless i-extend siya ng Pangulo, no? So, I don't think meron ganong mangyayari. Wala na. Retire na lang talaga. Kasi actually, the way I look at it, itong si Casculan actually, pinagbigyan na lang siya dahil magre-retire na. Otherwise, pwede siyang hindi pa upuin. Dahil meron na lang siyang 3 months na natira. Ibigay na lang ito sa kung sino dapat ang talagang nandiyan. But still, binigyan siya ng tsansa ng Pangulo. Pinaupo siya maski 3 months lang. That's good enough, actually, considering na he's retiring na nga. Wala na dapat tsansa sa kanya. Diretso na tayong mamili dahil dapat ma-disqualify na siya doon sa pagpipilian. But I guess there are reasons kung bakit siya pinaupo at siguro inaayos nila. Ang tanong kasi dito dapat hindi yung bakit puro PMAyer na lang. Ang tanong dito, among the 3 na binanggit natin, sino kaya ang pipiliin ng Pangulo? Kasi doon maglalaro ito Wala na, it's out of the question anymore whether you are a PMAyer or ganyan. Ang dito, malalakas ito kasi magmimista ito. Parehong isang batch ito. So, lahat sila aspiring. And itong tatlo na ito, considering na magkakamista ito, I guess ang edad nito hindi magkakalayo. So, talagang madidisappoint ang dalawa dito pag hindi sila na-appoint because there's no such thing as chance for them after bumitaw yung isa. Pwera na lang kung sobrang bata yung mista nila at meron pang isang taon after nag-retire itong isa, pwedeng pagbigyan. May mga ganong kino-consider. Alam mo, Miss LV, I remember during the time of President Gloria, ginawa niya to, yung tinatawag na revolving policy, di ba? Sa AFP naman yon. And those who were, ito na si Attorney Batas. Attorney Batas, what happened to you? Attorney Batas. Attorney Batas. Okay. Narinig mo yung sinabi ni Ms. LV? I'm monitoring what you're trying to do, and I'm trying to get back now. No? I'm trying to get back. But anyway, I have heard everything.
Narinig ko. Absolutely. Narinig ko lahat. Now, just a moment. Let me. Babalik na yata siya, Miss LV. Okay. All right. Ha. Welcome back. Okay. Well, I mean, I'm monitoring what you're saying, and tama kayo dito sa mga... Wala naman. Nawala. Attorney Batas. Ay, nako talaga, Ang tagal naman kasi ni Dito. Dito, mag-roll up ka na. At sigurado, magiging subscriber mo kami. Ayun, DJ Philip. So, Yes, Attorney Batas, patutuloy na namin to. yes. Okay. Ito. Attorney Batas. Okay. Wala. Ay, masama talaga. I'm really sorry. But masama internet. But, okay. Ang masalit na bang dito? Kailan ba na-adapt yung policy na after 10 years wala nang papasok na PNA sa PNP? If you will read yung comment ni Jordan Macan, 1980 pa yung unang graduate ng PNPA. 1980 pa. If 1980 pa yun, at 10 years na rin usapan natin dito, mga kapatid, kailan pa rin yung mapapasukin ng mga taga-PNPA bilang hepe ng Philippine National Police. Yun ang naman yung tanong dyan. And I think, the ILG and even Malacanang should be explaining this. Because why the discrimination? Why the favoritism in favor of PNA? Yun lang naman yung tanong ko dyan. Okay? Sige. So, what else do we do? Well, Attorney Batas, you may not have heard what Miss LV was saying, na ang pinaka, I think, the last batch na who were admitted into the Philippine Constabulary before, a 1988 batch. So, sila General Eliazar kasi, they were batch 87. So, meaning, another year, 1988, and after that, wala nang PMA na mataas na sa posisyon because wala na, naubos na sila. So 1988 na, and then 1989, yun na yung mga I think mga PNPA batches na yan. Well, tanong nga dyan, disability sa Elvira yan. Bakit ba nakakilig ang appointing power lagi sa PNPA? Assuming na 1987, yung last batch na, no, 1988, at ito lang ang batch nila Eliazar, yung pinakahuli rito, na nanggaling ng PNPA, na mamumuno. Bakit? Anong dahilan? Bakit sa katagalan ng mga ng panahon, 1980 pa yung unang graduate ng PNPA, bakit hindi sila nagkaroon ng pagkakataong mamuno? Dito sa ahensya, na talaga naman civilian in character. Di ba? PNPA yan, the Philippine National Police is a civilian armed forces dapat yan. The training of PNPA are all military-oriented training, tactics, search and rescue. Yun ang sinasabi ng parati dyan. And you know, there are others who are giving information to us in relation to this issue. Kaya lang, ewan ko ba, nahihiyasin daw magsalita. Well, better keep your silence. Attorney, Yeah, just exactly. to add lang to what you're saying kasi, nag-start ang PNPA kasi hindi naman 4-year course yan. Parang associate lang, parang 2 years lang yan dati eh. Tapos kailan lang ba siya naging parang bachelor na kuan? I don't know, I'm not so familiar. But yung ganon, just like sa PMA na 4-year course yan, bachelor kaagad pag graduate nila. And let's face it then, pagdating din naman kasi sa mga promotions and yung mga pwesto, syempre kung sino yung mga nakaupo na nandiyan niya, sinong kukuhanin din nila in the first place. Yung mga, syempre pag galing ka academy din. So, yun, may mga ganong factors eh. It's not that easy. Yung transition nila para tanggalin ito. And I guess, that's the way they're addressing the issue nga. Yung mga reklamo na bakit puro PMA na lang. So, ito na, I think kailan yun na ginawa nila na wala nang pwedeng PMA na pumasok
sa PNP as their choice of branch of service pagka-graduate nila. So ito na 'yon. Okay. Alright. Sige, I think come back again. Sige. All right. Okay. Sige. This is one topic that really is very controversial. And I remember na nung unang tinatalakay ito dito sa Kakampi mga Batas, when I was still alone, I would be receiving a lot of communications and many of them would say, bakit naman ayaw mo ng PMA? Ang sinasabi ko, hindi naman sa ayaw ko ng PMA. Ang sinasabi ko lang, meron din naman ibang mga nasa hanay ng kapulisan na dapat mabigyan ng pagkakataon upang maipakita ang kanilang galing sa pamumuno ng pambansang pulisya. Ganun lang naman siya. Okay? Okay. Alright, okay. Sige. And so where are we? Sandali lang, nawawala yung pangatlong balita. From the board of editors. Oh. Yeah, just a moment. Okay, Let me just come out with that dito sa ating share screen. Alright. Okay, from the board of editors of Kakampi mga Batas, the recent survey results saying 4 out of 5 Filipinos are of the belief that their quality of life worsened during the past year, particularly during the 10 months of the COVID-19 pandemic, is at best totally misleading. Commentators of the daily online morning show 21 Minutos said on Thursday, November 5, 2020. At worst, the results, if true, would indicate the negative thinking that many Filipinos have descended into, driving many of them towards hopelessness, despondency, and utter lack of any desire to improve their conditions in life, the commentators explained. Yes, Ms. Elvira? Oh, DJ Philip? Elvira. Yes. Yeah, I'm here. Pastor Jojo Gonzalez, Attorney Noy Makatangay, and Attorney Faith Pakis of the Capital Christian Leadership, and Attorney Batas Mauricio of the ANDKNK Christian Church took turns in reminding Filipinos that notwithstanding the difficulties and restrictions and lack of economic opportunities on account of the pandemic, they have a lot to be thankful with. Good health, being able to eat 3 times a day in the company of their loved ones, remaining untouched by COVID-19 in more ways than one, constitute blessings from God that they have more value than money or economic activities. All right. Maraming salamat. Actually, this was prompted by the report by the results of the SWS survey, where sinasabi ng SWS, there are 4 out of 5 Filipinos who think na napakasama ng naging buhay nila nitong nakaraang taon kasama na yung 10 buwan ng pandemya. Well, sabi yung 11% mas mabuti daw kaysa sa dati, yung 6% hindi daw nila alam kung anong uri ng kabuhayan na kanilang nararanasan sa panahon ng pandemya. But you see, coming out with results like this would only tend to downgrade all the more the capacity of the Filipinos to rise up over the challenges they face in their everyday lives. Bakit mo ba i-highlight yung negative result of the survey rather than highlighting the fact na mas marami namang dapat ipagpasalamat ang mga Pilipino eh. Anong tingin mo dyan, Ms. Elvira? Well, personally, I would say na aside from the fact na maraming walang trabaho ngayon, yun yung negative na nangyari sa pandemic na to, there are a lot of good things na nangyayari sa pandemic na to. Quality ng family life natin, at actually yung ganito nga, yung nakakapag-conduct tayo, nakakapag-attend tayo ng mga seminars and all na you don't have to, go out of, your comfort zone. And isa doon, obviously, is wala kang gasto sa gasolina. Yun. So, wala man tayong income, I would say, na-minimize din naman natin yung expenses. Kasi kami, for 1 year, natuto kaming kumain ng simple talaga. As in, pwedeng isang viand lang. Kasi hindi ka na mag-iisip ng kung ano-anong luho, kung ano-anong kasarapan na iniisip. Kasi kung anong meron na lang dyan. Dahil, I guess, number 1 doon, dahil sa hindi ka pwedeng lumabas in the first place nung umpisa. So, parang
parang nasanay tayo doon. And a lot of things. But ang nakakatawa, attorney, share ko lang yung apo ko, yung grandson ko. Yeah, Alright. kasi tinawagan siya ng mother niya kanina, si Frances, and Frances was telling Snow na, you know what? We're back to the lockdown here in UK, sa lugar niya. And ang sagot ni Snow sa kanya, Mommy, call me again if you have good news. Kasi, so, we asked him why. Bakit ganun yung sagot niya? Sabi niya, because nasa stress ako. I'm stressed with the news pertaining to COVID. Kasi nga, for ilang months na daw siyang hindi nakalabas. 6 years old. Yes, that's exactly the point. Marami naman po pwedeng dapat i-highlight. Marami namang dapat ipinagpapasalamat pa tayo. Pagkatapos biglang mga ganito yung i-highlight nitong SWS na to. Na para bagang kasalanan pa ng kung sino na ganito ang estilo ng pag-iisip ng Pilipino. Ano tingin mo rin, Philip? What do you think? Alam mo, Atty. Batas, Ms. Elvie, who believes in SWS? If you believe in SWS, Atty. Batas, ewan ko, pero but me, I really don't believe in them because, you know, every year or before elections, they've been doing this survey. Alam mo, Yes. I'm now T2, by the grace of God. Abay, wala pa akong nakita, wala pa akong nabalitaan sa mga kaibigan ko, sa mga kakilala ko, kamag-anak ko, na sila ay na-approach ng SWS, na sila ay tinanong kung sino gusto nila. So, alam mo, parang naglalabas lang sila nito because of, kumbaga gusto nilang on top Meron of sila sponsor. May sponsor sila. Yeah, that's one thing, Atty. Batas. Pero, of course, pag naglalabas kasi sila nito, pinag-uusapan din sila. And that keeps their name afloat. Na, meron pa palang SWS. Meron pa palang, ano ba isa? Yung si Mahar Mahas. Ay, Mahar Mahas. Yung isa. But Pulse anyway, Atty. Batas. Pulse Asia. Pulse Asia, yes. Alam mo, Atty. Batas, tama yung sinasabi ni Miss Elvie, ano? Kami rin, before the pandemic, every weekend, we used to go out. We go to the mall. We attend mass, and then we eat together. And no, when the pandemic started, when the pandemic sets in, wala talaga, nandito lang sa bahay. And tama si Miss Elvie. Wala kang gasolina, hindi ka lumalabas, hindi ka gumagastos sa pagkain mo sa labas. Kung ano na lang yung nandito sa loob, yun na lang yung kakainin mo. So, tama rin. You just have to look at the brighter side. That's right. Wag mo titingnan yung negative. Kasi talagang negative na yung pandemic na yan ang isipin mo na lang, ano ba ang naging mabuting ibinunga nitong pandemic? Unang-una na, nakasama mo yung pamilya mo every day, every night, magkakasama kayo, di ba? Para, yun na lang ang magiging pag-iisip mo so that hindi ka na ma-stress. Tama yun. Alright, okay. DJ Philip, dumako na tayo sa ating piling ng taong bayan. Habang hinihintay natin si Miss Elvira Gan, mukhang nag-iba yung kanyang... Alright, Miss Elvira, I am not seeing you yet. Pag nilagay kita rito, black screen ang makikita. Come back again. Ang tinig ng taong bayan number 1, although we're running out of time. DJ Philip? Yes, ang tinig ng taong bayan number 1. Ano ang masasabi nyo na hanggang ngayon, wala pang deklaradong nanalo sa US presidential polls? Yan, ano po ang inyong pananaw dyan sa issue na yan? Tinig ng taong bayan number 2. Okay ba sa inyo na puro taga-PMA ang nagiging hepe ng PNP? O yan, kayo ang sumagot yan, taong bayan. And DJ Philip? Yes. Tinig ng taong bayan number 3, maliban sa mga material na bagay, mayroon pa ba tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos? Ayan, maraming salamat po. Yan po yung ating mga tinig ng taong bayan questions. Papusukin natin si Ms. Elvira Gan. Ayan. Okay, so dumako na muna tayo sa ating station ID. Hindi ginagawa kanina to. And then station ID and then tinig ng taong bayan tayo dito. Philip, Ms. Elvira Gan. Yes, alas 7:49 na po. At kayo pa rin ay nakikinig at nanonood sa Kakampi mong Batas, sa Bukidnon Radio Power FM, sa JFM sa Dangkagan Bukidnon, sa JXM Sunrise News sa Sumilo Bukidnon, sa YouTube at ganoon din po sa Facebook Live. Kasama pa rin po nyo
Si Attorney Batas Mauricio, si Ms. Elvira Gan, at ang inyong lingkod, si DJ Philip Mauricio. Alright, maraming salamat. Yung pong mga hindi namin mababati, pasensya na po kayo, pero at least nakita nyo na po yung mga pangalan. Nakapaskel po dito sa Facebook. Titingnan namin yung mga comments dito po sa Tinig ng Taong Bayan. Tingnan na natin kagad ang mga reactions. Okay, mahaba-haba ito kay Pastora Arsenia Manzano Laganas. Wow. Gusto mong basahin, Ms. Elvira Gan? Yes, attorney. Sabi ni Pastora Arsenia, wala tayong dalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadalang anuman pag alis dito. Kaya nga dapat na tayong masiyahan kung tayo'y kinakain at may kinakain at isinusuot. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masamang hangaring magtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa Kasunod. That's the end of that. Maraming salamat. Okay. Sabi ni Maris Evali Maramara Araujo, very well said po tita. Maraming salamat po. And nanonood sa atin sa YouTube. Maraming salamat po. Sabi ni Jojo Batan, Attorney Batas, tama po si Ma'am Elvira Gan. Dati 2 years lang ngayon po, 4 years sa PMA. Pag nag-graduate po, second lieutenant sa PNPA. Pag nag-graduate po, first lieutenant po sila. Pag nag-graduate po, second lieutenant sa PNPA. Pag nag-graduate sa PMA, first lieutenant po sila. Masaya. Hindi po, second lieutenant pa rin kasama ni Jojo. Second Louis pa rin. Pinupromote na niya agad. Okay. Jojo, may correction ka rito ha. Alright, sabi ni Pastor Arsenia Manzano Laganas, nangyari na po sa akin yan sa StreamYard. Nag-blackout na siya, ginawa ko na lang paraan, sa desktop na lang po ako kumonekta, ginawa ko webcam phone ko po. Kita mo na, may mga remedyo palang ganyan, ha? Alright. Jojo Batan, i-correct mo yung sarili mo, ha? Paminsan-minsan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Let's see the other comments. Ang una, PNPA nag-graduate po. 1980. Alright. Okay. Sandali lang, ha? Meron pa bang ibang mga nag-komentaryo? Alright, wala na po ako nakitang komentaryo. Maraming salamat. Dumako po tayo sa ating iba pang bahagi ng ating palatuntunan at ito po ang ating problemang legal. Alright. Okay. Ewan na. Nasa ditong kay Jojo Batan. Hanapin ko muna para mawala. Yan. Okay. Dito na tayo sa problemang legal. Do we have anything? Yes. Ito. Merong. Si Ms. Elvira muna. Ms. Elvira Gan. Okay, ako muna. Yes, This please. is from Dali Aquino. Yes. Sabi ni Dali, hello sir, good morning. Narinig ko hong nagsasagutan ang pamangkin ko na kapitbahay namin at ang kanyang hipag. What's hipag? Lumapit ako sa kanilang... Sister-in-law. Lumapit ako sa kanilang gate, nais kong kunin ang atensyon ng pamangkin ko, kaya sinabi kong, hoy, sa pagnanais na lumingon ang pamangkin ko na nakasalukuyang nasa bahay nila, ngunit sinalubong ako ng kanyang biyanan at sinabing wag daw akong makialam. Tumaas ang temper ko at sumagot na bakit hindi ako pwedeng makialam, ipamangkin ko yon. Ang nangyayari, kaming magpalae ang nagkasagutan. Sabi ng balae ko na idedemanda daw niya ako. Kung idedemanda niya ako, anong kaso, attorney? Salamat sa sagot. Ho. That's exciting. Ang unang aral dyan, Ms. Elvira, DJ Philip, huwag makikialam nga naman pagka nagkakaroon ng gulo. Lalo na kung hindi mo parang diba? Hirap yan. Yung mga pumapagit na sa gulo, yung pa yung napiperwisyo. Di ba? Kadalasan, siya ang nadidinig natin sa balita, umawat lang pero siya yung nasaksak, siya yung napatay. Parang may mga ganon di ba? So, the better side of prudence is refrain from participating in any active encounter or any active engagement. Wait for things to mellow down and then tsaka ka kumilos para kalamayin ang loob, kampantihin, bigyan ng kapayapaan yung isa doon sa mga nag-aaway. Pero habang nagbabangayan po yan,
mas makakabuti para sa inyo, either tumawag na lang ng barangay o di kaya tumawag ng otoridad, ng pulisya, para matigil sila. Katulad nito, magbalae. You know what magbalae means, Miss Alvira? Yes, attorney. Yeah. Yes. Ibig sabihin, mga anak nila nag-asawa sa isa't isa. Yun ang tawag, Yes. balae. Di ba? Ano sa English ang balae? In-laws. I don't know. What's pala English? Ano ang English ng balae? DJ Philip, tignan nga natin. Balae. Ano ba balae? Oo nga, no? Sa totoo lang, ano. Totoo lang, di ba? Balae Ano is, English? ano ba sa English yan? Yung makakahula nito, may premyo po mula sa amin, ha? Alright, sige, okay. Now, in the meantime, okay, anong dapat gawin? Kung magagawa nyo ng paraan na kayo po ay magkasundo pa rin, magkausap ng maayos, gawin na po ninyo. Pero wag nyong pupuntahan, nagdediretso kayo doon. Dahil pagka nagpunta kayo sa bahay niya at ang layo ninyo humanap ng kapayapaan, lalong magkakagulo. Kasi baka iisipin niya una na lulusob ka na naman. O di kaya iisipin niya na ikaw ay nagpapakababa, lalo kanyang ididiin. Yung ganun eh. So, relax lang. Hanapan mo ng paraan na magkausap kayo ng mabuting paraan at humanap ng kalutasan. Ganun yun. Dahil kung hindi, naku po, dadalhin kayo sa hukuman, magkakagulo po kayo pareho. Tignan natin, ano ipapayo mo, Miss Elvira, dito sa ganitong klase? Ang tanong kasi niya kung anong kaso, yun yung kay attorney. But ang payo ko, wag talagang makialam. Pero, you know, tayong Yung mga magkagaling Pilipino kasi, Yes. Yes. tayong mga Pinoy, parang nature na natin yan, na parang lalo na pag, yun, katulad niya, pamangkin niya, talagang ikaw din, susugod ka din, para bang mas nakakaalam ka pa. But, like what you said nga, hindi dapat na lang talaga makisali sa gulo ng iba. Kung makisali ka man, para i-appease yung both parties, hindi Yes. yung dadagdag ka pa. Kasi Yo. walang talagang kaso ang aabutin yan. Tama yun. Tama yun. And I would not even suggest na magdemanda pa siya. Huwag na lang. Mag-ano na lang po kayo. Magpalipas ng loob, magpalipas ng sama ng loob, magpakalma muna kayo at kung kalmado na lahat, tsaka po kayo kumilos at humanap ng kalutasan. Pwede kayo humanap ng padrino. Huwag muna kayo magbabarangay dahil ang iisipin niya, pag nagbarangay kayo, kasuhan na yan. Ikaw naman, DJ Philip, ano ipapayo mo sa ganyang sitwasyon? Well, katulad ng binanggit mo, Attorney Batas, alam mo, minsan talaga mahirap makialam sa mga away-away, lalo na pag ang nag-aaway magkapatid o magkamag-anak. Yung mga ganun. Kasi pagka nagkabatian, abay, sa'yo babaling yung galit nila. Wag mong, don't attempt to meddle, lalo na yung mga magkakamag-anak na ganyan. Kasi may kasabihan tayo, pagka yan ay nagkasundo, ay, yari ka, ikaw ang magiging kalaban nila. And again, sa mga nag-aaway-away na ganyan, ulitin ko yung parati nating sinasabi dito, Attorney Batas, kung pwede nyo pag-usapan po ng maayos yan, pag-usapan nyo. Wala na pong mas masarap o mas matamis na sitwasyon sa buhay, kundi yung wala kang iniisip na kaaway, wala kang iniisip na kalaban, at lahat ng mga nasa paligid mo ay alam mong kaibigan mo. Iyo. Tama po yun. That's correct. That's correct. At kumakatig sa atin ang Pastor Arsenio Manzano Laganas. Naku, tama po, lalo na sa away ng mag-asawa. Naku, talaga naman. Ay, usapan ko yan. Usapan ko yan. Nangyari tayo dyan. Yan ang matindi yan. Sabi ni Miss Maris, parents of one sons or daughter-in-law or co-parents-in-law. Sabi po ni Google, Parents of one sons. Yun daw balae. Ano? Balae? Balae. Yun na. Ito pa isa. Co-parent-in-law. Okay. Masaya to. Teka. Meron pa favorite. Ito. Sabi ulit ni Maris, second try. Parents of son or daughter-in-laws. Ho. Ano nga po sa ito? Alang, di ba? Tika na pa. Sabi ni Kadugong Nena Gasmin Mesa, napaisip ako doon Wala.
Ano? Oh. Baka meron po kayong nalalaman dyan. Aba, sabihin nyo rito at may premyo kayo. Ay, sorry, Miss Elvira, ha? Tandali. Baguhin natin to. Para tatlo tayo nakataas. Yan. Sabi ng mahal na Vice Leader Disciple, Pastor Aida Rabang, question number 3. Amen. Salamat sa Diyos ng ngalan ng Jesus. Yes, marami tayong ipagpapasalamat sa Diyos dahil buhay pa tayo. May kalakasan na mula sa Diyos. May gabay at proteksyon sa araw-araw nating buhay. At syempre, mas marami tayong oras sa gawain ng Diyos. Yun ang nga po ba sinasabi. Maraming salamat po. Maraming salamat. Okay. Meron kang mga sinasagot dito, DJ Philip. Isa lang itong aking pa-flash. Yan. Ana Darcy, good evening po. Sabi ni DJ Philip Mauricio. Ano po kayo mababasa lahat? Let's get the word of wisdom for the night from Miss Elvira Gan. All right, Miss Elvira Gan, word of wisdom for tonight. This is a word of wisdom for tonight. Sometimes the best thing you can do is not think, not wonder, not imagine, not obsess. Just breathe and have faith that everything will work out for the best. Mm-hmm. Wow. Thank you very much, Miss Elvira Gan. Napakaganda ng iyong word of wisdom for the night. Tingnan natin, Jojo Batan. Oha, ano naman ang sasabihin mo, Jojo Batan, bilang bago tayo magtapos? Sandali lang ha, merong pasabi sa akin dito. Sabi, ayaw. English ng babae, mother-in-law. Kay Leia. Mother-in-law, pag yung nanay, di ba, yung nanay. Pero pagka kayo magbalae, paano ngayon yun? O di ba? Hindi po siya mother-in-law. Tapos yun daw lalaki, eto naman daw pag lalaki. Father-in-law. Okay, maraming salamat po sa mga nag-try. Ha? Pero hindi po yun ang English ng balae. Jojo, Batan. Sige, paalam na tayo. Attorney, pwede kong i-correct yung sinabi ko kanina. Sa PNPA po kasi, pagka sa PNPA po, saka sa PNA, pag nag-graduate po kayo ng PNPA, ang inspector po kasi ang rango nun. First lieutenant po yun. Ang sunod na po kasi doon, senior inspector na kapitan. Wala pong first lieutenant, second lieutenant sa PNA, sa PNPA. Kaya ang PNA po, second lieutenant po nag-graduate. Opo. Yes, yung inspector na binabanggit mo kasi, tiniente lang. Walang first, walang second. Oo. Opo. When you say inspector. Oo. So, hindi katulad ng military kasi, may second lieutenant. First lieutenant. Pero dadaan po ng first lieutenant. Oo. Sorry po. Wala na, binago na nila. Kasama Jojo. Binago na po. Police lieutenant na ngayon. Police captain. Wala na yung senior inspector. Wala na yan. Opo. Sige, salamat po. Nagpapatanong sa'yo, Jo, bukas na ha, kasi wala tayong oras. Pakisabihan mo, mag-tune in sa YouTube ng Kakampi mo ang Batas. Opo, sinabi ko po. Sige po. Okay, alright. Salamat. At bago tayo magtapos, mag-aanyaya po muna kami. Pakishare po ninyo ngayon. Pakishare na po sa Facebook pages ninyo. Sa Facebook wall nyo, i-click po ninyo yung share dyan sa ibaba ng video para lumabas po sa inyong mga wall. At pagkatapos po, yan. Po kayo sa YouTube at i-click po ninyo yung nakalagay dyan sa bandang kanan, subscribe. Pagka po na-click nyo yan, lilitaw, subscribe na kayo. I-click ninyo yung bell para po pag nagkaroon po tayo ng broadcast, kayo po ay aming masasabihan dito po sa ating alright. Okay. Ginong Ray Kabaraban ng Bukidnon Radio Power FM at syempre ng Power News FM sa Don Carlos City, Bukidnon at Lake Cebu, South Cotabato. Maraming salamat. Pastor Felix Samuras, Pastor Ching Samuras, 95.5 JFM ng Bukidnon. Maraming salamat. Ginong Joy Lintuan, Ginong Mark Jan Lintuan ng DXMJ 90.3 Sunrise News FM sa Sumilaw, Bukidnon at DXBL 106.1 Sunrise News FM sa San Fernando, Bukidnon. Maraming salamat. Ginong Stanley Q. Maraming salamat sa Coron Cable Channel, sa Coron Islands, sa Busuanga Islands, Palawan. Maraming salamat sa Calamianes Islands Cable Channels, sa Calamianes Group of Islands sa Northern Palawan. Maraming salamat, Miss Elvira Gan. Maraming salamat, Jojo Batan. Maraming salamat, Pastor Kay Sobel. At maraming salamat po sa inyong lahat na nagpadala ng mga komentaryo ng mga katanungan at yung mga hindi po namin nasagot ngayon sa kapahintulutan ng Diyos, sasagutin po natin bukas. Salamat, DJ Philip Mauricio. Salamat sa Diyos sa pangalan niya, Jesus.
Maraming salamat, Attorney Batas Mauricio, Elvira Gan, at kasamang Jojo Batan. Ito na po, ang ating mensaheng pang-inspirasyon sa gabi nito na galing po sa 2 Corinthians 3:6. He has enabled us to be ministers of His new covenant. This is a covenant not of written laws, but of the Spirit. The old written covenant ends in death, but under the new covenant, the Spirit gives life. Binigyan niya kami ng kakayang maglingkod ng bagong tipan, isang kasunduang hindi ayon sa kautusang nakasulat, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang kautusang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu'y nagbibigay buhay. Yan po ang ating mensaheng pang-inspirasyon sa gabi ito. At limitas na naman ang isang oras ng pagliliwanag at pagtatalakay ng mga batas at sa mga mahalagang pangyayari sa maghapon at tayo pansamantalang pamamaalam kung papaintulutan kung may kapal, magbabalik ang kakampi mo batas para sa kapatisyong legal. Sa lahat po ng makinig at nanood sa Bukidnon Power FM, sa JFM sa Dangkagan, Bukidnon, sa DXMJ FM Sunrise News sa Sumilo, Bukidnon, sa YouTube at ganoon din po sa Facebook Live. Maraming salamat, magandang gabi po. Sa ngalan ni Attorney Batas Mauricio, ni Judge Angelina Domingo Mauricio, na Attorney Lenny Mauricio, na Attorney Irene Phoenix, na Attorney Marisa Mauricio Panotes, at na Attorney Maria Luisa Dominic Domingo Mauricio, na nagpapaalala po sa inyo, ang COVID-19 ay nandyan pa rin, kahit maging maingat tayo, at parati tayong humingi ng awa, pagpapalat, kaligtasan sa lahat ng sakuna, lalo na sa COVID-19, mula sa ating Panginoong Jesucristo. Muli, ito po ang kakampi mo, ang batas. Maraming salamat. Maraming salamat po. Problemang legal, karapatan sa batas. Dito na, sa kakampi mo, ang batas. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng hapon, oras at araw sa Pilipinas. Ang kakampi mo ang batas ay isang serbisyo publiko ng batas o buklod ng mga abogadong tagapagtaguyo ng adhikaing sambayanan at ng LIGHT, Lawyers Instructed on Godliness, Humility, and Truth. This portion was brought to you by Perfect Endings. Craving for the perfect strawberry cake? Try Perfect Endings. Please call General Chody Viduya and Chef Jay Viduya for orders and deliveries. 0917-875-5678. This portion was brought to you by Mumzilla. Wondering where to find fresh tuna sashimi? Mumzilla. Please call Ms. Monisha Franco, 0917-550-5929, or visit her Facebook wall for other products. Mumzilla. This portion was brought to you by Amgood PH. Chorizo de Cebu, diri na mo, lami pa. Sa Amgood PH. Please like their Facebook account at Amgood PH or call 0917-846-8649. Katarungan para sa mga mahihirap, kaalaman para sa mga kabataan, kaunlaran ating pagtulungan, kasama mo ang batas, kababayan.
batas, layunin maglingkod lagi sa bayang Pilipinas. Katarungan